ihakap. Here we go. Mr. and Mrs. Pagdapa! Bring me bisita. It can be isang babae o isang lalaki na single pa. Dalhan mo ako dito! Dali! Wait lang! Oh, may babae na! Lalaki na lang kailangan ko, may babae na! May lalaki na lang! May lalaki na lang! 10! 9! Ayan! Ayan! Dali lang! Dali lang! Aray na! Magkapag-anak kayo, ma'am, sir? Bayaran ko, anay. Ni ma'am, bayaran ka, anay. Hindi ka lang pag-isali ito kay medyo bata pa to. Dili, ma'am! Tama na na. Aray, boy! Table! Ginapitay niya ang pagkaon. Wait lang! Ma'am, sir, pareha ba kayong galing ng Esperanza? Yes. Sir, kilala mo po ba si ma'am? Okay. Kilalang kilala. Okay. Kayo po ba, ma'am, ay may asawa? Wala. Kayo po ba, sir, ay may asawa? Hindi. Nandiyan ba yung girlfriend? Nandiyan ba yung girlfriend? Wala. Pero wala siyang asawa. Nasaan yung nobya niya? Wala. Ikaw, grimo-himo ko lang sorry. Awalo ako, kamay na ang baryo, katalubay ang tao sina. Okay. Sir, tanong lang. Ilang taon na po kayo? Pila ang estimate mo? Mga... problema ko, di bakit pala ako nila. Sir, mga 39. 39, okay. Sa 39 years mo, sir, nakapila ka na agi kanubya. Palang, Kamay pa lang, mga pila sila, sir. butang ka tatlo. Mga 3 pa lang. Okay. Ma'am, ilang taon ka na? Ay, 27. Pwede pa. Gusto ko na. Okay, 27. Mga nakapila ka na kanobyo, ma'am? Dalawa. Okay, laban-laban, sir. 3, 2. Amo ni. Ang pangalan mo, ma'am, ay? Irene. Irene. Ikaw, sir? Henry. Henry, alam parehang may R. Irene and Henry. Ladies and gentlemen, today, sir, naisip mo ba na isang araw ay mabibigyan kayo ng pagkakataon ni Irene? Wala din. Okay, so, hindi pumasok sa isipan niya. Ma'am Irene, tanawin kita, since kilala mo si Sir, pareho kayong taga-Esperanza, masasabi mo bang isang magandang lalaki si Sir Henry? Maganda po ba? Oo, hindi. Oo. Maganda ka, Sir Henry! Ayun! Eto na. Sir, grabe ka daw ni Ninang, di ba? Hindi ko kang Ninang kaliwat. Okay. Sa Esperanza, maraming magagandang lugar din doon kahit papano. Madalas ako napupunta dyan kapag may kinakasal. Sir, kung ipapasyal mo bukas si Ma'am Irene sa Esperanza, diin mo siya dalon. Dahil isipan ka na, isipan. Mayo isip kag pamangkutong na kasi ni nga adito mo siya dalon. Okay? Ma'am, hindi ka niya mag-suggest na may na-suggest siya. May gusto daw siya nagtanangin. Okay. Diin mo dalon si Ma'am Irene sa inyo nga Municipality of Esperanza. Sa diin mo siya dalon sa? Sa rooftop sa munisipyo. So, ma'am, dalon ka daw niya sa rooftop sa munisipyo. Hindi ko. Mahulog ko. Ako to tanay eh. Nga sa rooftop sang munisipyo sa kadamo sang lugar. Ano bang pag
saktan ka mo kasi gusto niya lang sa peace of mind. Siyempre kung medyo gamalam ka, gusto mo ng katahimikan. Sir, nga sa kadamo sang lugar nga dito mo gid dalon sa rooftop sang munisipyo sa Esperanza. Nga dito para Lino nga mahangin pa. Isipin natin, parang dasig ta kayo, nag-service na pagkaon, karoon nagutman ka mo, kigano pa ko. Nakagawas na ta sa binyo, ta karoon na. Makianay ka mo sa gawas. Mag-message na timo na kami, na. Ti, ari na, hagatod mo si Ma'am Irene. Okay? Paano mo siya iimbitahin na sumama sa'yo bukas sa rooftop sa munisipyo sa Esperanza? Na mauugit siya ng bisan ako mapauo ako sa Renre. Ang salig ko, tanan ara sa inyo. Ready? Ang address mo sa iya is Irene. Anong Marie? Irene. Tapos sir, gusto ko kinakaptan mo ang kamot ni Irene. Sige na. Ay, ikaw tama. 27 ka na ba na? Pwede sugot na maghula mo sila. Okay, 1, 2, 3, go Sir Henry. Irene, go. Ay, bitawan mo yung isa. Yan. Dalawa again. Isa lang. Tapos yung isa maghawak ng mic. 1, 2, 3, and go. Irene. Aktan mo ang mic, sir. Red. Ay, may tawagan kayo. Sabi ko, Irene, sabi niya, Rin? Wait lang. May something pa kayo noon. Permi, ano ba yung voucher? Permi, ano? May voucher. Ay, kaya pala. Sige, tuloy mo na yung rin mo, rin. Red. Masarap tama mahangin. Okay, hindi tanong ha. Parang utos, rin, buwas, sa rooftop, tama pa hangin. Okay, ladies and gentlemen, walang nadalong iba kundi silang dalawa, so sila na ang winner sa single games po natin. Ang rule kasi, ano kinapalakpak mo sis? Sadya ni Tyrene pa. Matindog si Nene, kag si of course no, tindog ka mo. Ara ka mo sa rooftop ko no, manduha. Okay? Paano gani kung matino kag mahangin namin kupo? Okay, pila. Kupo noy kag ano. Yeah. Arena. Ito ko nga yan, Sir Andre. Sir Andre, atras ka gamay. O, nagtawa si Ninang ka direct na. O, direct atras ka. Si Ninang pa. Direct ka. Sir, ikaw para ka sa munisipyo, no? Siya, ay, pati ikaw, ma'am? Oh my God! Eto na. Saka ka mo sa munisipyo, ano? Out na. Ano oras out niyo? Alas 5? Out na. Naka-check out na. Akyat na kayo sa taas. Kita na kayo. Tapos humangin. Kusog. Woo! Tinong. Tapos nagtitigan kayong dalawa. Tapos nagyakapan sa gitna. 1, 2, 3, Ma'am Rin. Here we go. Dali na lang, banday na lang yun. 1, 2, 3, and yakap. Here we go. Ako na lang yan. Dili ka, Ma'am Rin. Hay, ano itong bakot? Di ba may bakot na para hindi dili ka, Ma'am. Dili ka sa likod niya. Nang daw sa Titanic. Wala ka timunubya. Okay. Ma'am, spread ka muna gamay kay Kaptan ni Sir ang kamot mo para mag-join together muna. Alright. 1, 2, 3, and go. Yakap. Sige, Sir. Baka mo, Sir. Kamay sa kabila ka, Sir. Pati sa kabila. Thank you so much. Next one. Tatlo to siya. Dali lang. Hahalikan ni groom ang kamay ni bride. Tingnan mo. Alright.
trade. Hindi siya ang mag-talk. Alam mo na, ikaw naman to. Sige na. Ito. Ready mo yung kamay mo, Ma'am Da.